Ito ang mga payday habits na kailangan mong matutunan kung gusto mong makawala sa cycle ng living paycheck to paycheck at maging financially free. Kung gusto mong matutong mag-budget ng maayos, makaipon at makawala sa financial stress, wait till the end because I can guarantee you magbabago ang tingin mo sa pera after watching this video. All my life, ang formula na ginagamit ko sa finances ay income minus expenses equals savings, which is wrong. Mali, mali, mali. Kapag ganito ang approach, nauuna ang gastos kaysa sa ipon. Kung ano lang ang matira pagkatapos maggastos, yun lang ang naiipon. Pero ang problema, madalas walang natitira kasi kadalasan lumalaki ang gastos kasabay ng pagtaas ng mga sweldo. This is the correct formula how to handle finances. Income minus savings is equals to expenses. Ibig sabihin, unahin mo ang mag-save o mag-invest bago ka gumastos para sa bayarin o luho. In this way, saving becomes priority, not just an option. Kung ganito yung strategy mo, it will help you build financial security and ensures that you are consistently working towards your financial goals. Naranasan mo rin ba ito? Yung parang kahit anong gawin mo, laging kulang. Pero paano kung may simpleng sistema na makakatulong sa iyo para magkaroon ng kontrol sa pera mo? Pag-usapan natin yan. Hello po sa inyong lahat. I'm Pinoy Personal Finance. My mission is to educate my fellow Filipinos about money, investing, and personal finance. Please don't forget to hit that subscribe button and click that bell icon para lagi kang updated sa mga videos ko. Let's dive in. Ngayon, imagine this. Ano kaya ang feeling na hindi ka natatakot sa bills? May ipon ka at nakikita mong tumutubo ang pera. Madalas kasi mali ang diskarte natin tuwing payday. Gastos agad, tapos ang natira, bahala na. In this video, I will share the exact routine and habits na ginagamit namin para makawala sa cycle ng paycheck to paycheck at maging debt-free. Identify your income and expenses. Bago ka gumastos sa sahod mo, alamin mo muna kung magkano ang pumapasok at lumalabas na pera sa'yo. Check mo yung bank account transaction. Tignan mo kung saan napupunta ang pera mo every month. Gumawa ng listahan ng mga gastusin, rent, bills, grocery, or utang, at kahit yung maliliit na gastos tulad ng kape or pagkain sa labas. Magugulat ka na lang kung gaano kalaki ang ginagastos mo sa mga bagay na hindi mo naman kailangan. Make a budget. Ang simple budget rule is 50-30-20 rule. Kapag alam mo na ang income at expenses mo, oras na para mag-budget. Ang 50-30-20 rule ay isang simpleng paraan para ma-manage mo ang pera mo. 50% para sa mga needs. Kasama dito ang rent, mortgage, pagkain, utilities, car, or mga bayarin. 30% naman para sa wants. Dito napupunta yung luho, kape sa labas, shopping, or travel. 20% para sa savings and investment. Ipon mo para sa emergency fund at pang-invest sa future. Ang 50-30-20 rule is just a guide para sa budget natin. Pro tip, kung kaya mong bawasan ang wants at taasan ang savings, gawin mong 40% ang savings at 20% na lang ang wants para mabilis kang makaipon. Live below your means. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ay gumagastos ng higit kaysa sa kinikita. Kung tumataas ang sahod, huwag agad taasan ang lifestyle. Maghanap ng mas murang alternative sa daily expenses mo, tulad ng pagdala ng baon kaysa sa kumain sa labas. Tandaan, mas mahalaga ang financial freedom kaysa sa panandaliang luho. Pay yourself first. Ito ang pinakamalagang rule sa paghawak ng pera. Unahin mong bayaran ang sarili mo bago ang iba. Tuwing payday, ilagay agad ang 20% sa savings at investment bago gumastos. Mag-set up ng automatic transfer papunta sa savings account para hindi mo magasto. Kung may utang ka, bayaran mo agad para hindi lumaki ang interes. Kapag sinunod mo ito, kahit ano pang mangyari, may naipon ka na bago ka pa gumastos. Ngayon alam mo na ang tamang diskarte or mga habits every payday. Sana makatulong ang video na to sa pag-build mo ng wealth at makawala sa living paycheck to paycheck. Kung gusto mo pang matutong mag-save, mag-invest, or mag-build ng wealth, please hit the like button, share sa mga kababayan natin, and subscribe. And that's it for this video. Kita-kits sa next one. Salamat!